This is it. Bayad na tayo ng ating bill. Ate, ay. Hi! Sana paano next year, ano na? Magturo ka na? Hindi pa. Mag-apply muna ako. Papasa na yan, sure na. Ay, sandali, may nakita ka. Yun. May nakita tayo. Saka, galing kay school, nakalimutan ko, may pasabay sana ako sa'yo. Kasi diba may Watson doon sa Agaysano. Bukas na lang. Ano yan? Snacks mo? Na. Isa man. Magkamigin kami. Tama ka? Wala kayong break? Hello! Summer class? Sige, nakuha ka para kina ano. Ay, ito para kay mama at papa mo. Tequila. Hi. Oh, magdala ka. Ano kina mama at papa mo? Slice bread. May slice bread kayo, kuya? Purot na. Dun sa ano. Or yan, wine. Sige, dali. Ayaw mo ba rin? Ako, minsan lang ako man libre sa'yo. Nagkita pa tayo dito. Napakamot na naman po siya ng ulo. Ha? Para sa imo, walang bara. Sige na. Nakarakit ang mama mo. Na Angel. Wala ba yung isa yung pack? Pinaka-pack na kasi. Magbili na lang tayo dun sa ano ba? Ng tinapay. Kuha ka na yan. Dalawa yun muna. Sige na, dalawa. Nahihiya si Chu. Nahihiya siya magkuha-kuha. Nang yan na kay mama at papa niya. Wala silang ref kasi. Hindi rin pwede mag-stock ng matagal na ano. Eto na. Settle na ang ating kuryente. Saan ka na na? Ulit na mo? Mag-uli ka. Alika na. O may bibili ka pa? Alika. Nang? Para kanino? Bakit? Ano yung sir? Alika na. Sabay na kita. Sabay ko na si Chuyen. Nakasalubong ko nga siya sa 7-Eleven. Nahihiya. So, nahihiya siguro siyang kumuha ng kung anong... Sabi ko, kumuha ka na kung anong bibilin mo. Kung anong gusto mo, pwede mo uwi kina mama mo. Ito naman siya. Diba? Hindi naman siya tinapay. Slice bread. Ay, may slice bread? Okay na, para may palaman. Baka ganaan sila mama mo ba? Kung ano yung gusto nila. So ngayon, actually hindi niya alam. Mga pinamili ako dito sa baba. Sabi ko, may dadaanan lang ako. Kaya sabi ko, bigyan ko muna siya ng kaunti lang naman. Hindi naman po ganun karami. No, tapos, nagkaroon siya ng kaunting problema sa kanyang social media account. Hindi niya masikaso kasi busy nga po siya sa school. Especially now, anong year na siya, so malapit na siya mag-graduate. Kasha? Ano sa yung short pantalon mo, oy? Nadumihan, ano ka? Hawakan mo muna, idya ka lang. Ito yung bag mo. Ano? Yan. Sa iyo yan. Sa iyo na yan. Ano yan? Yung gulay. Sa iyo nga yan. Ibabad mo yung pantalon mo. Sabi, kamagalit sa akin ha. Inano ko lang kasi tanawa. Ang gulay. Halika. Etid ko muna si Chuyen sa kanila. Minsan lang kami magkita nito kaya susulitin ko.
Ha? Dahan na ba yun? Ang daming toko. Dapat hindi puti ang uniform nyo eh. Hi, auntie! Dito kami sa kanila. Dalawa ko sa... Ano? Uy, napapanood namin si ano? Si Leo. Ang vlogger na si Leo. Leo! Pa-shoutout naman! Suflado mo naman! Ay, tulog si tatay. Ha? Ay si Leo, oh. Shoutout, Leo! Hi, Nay! Hi! Vlogger ka na, no? Oh. Sa'yo na rin yun. Kala mo. Ano mo ba? Kasi baka... Oh. Tanawa. Minsan ko lang to, ano eh. Maharang eh. Na, gilat ka. Okay lang yan. Ito naman. Nakarakit naman si mama mo eh. Shout out naman. Shout out. Shout out ba? Shout out Ma'am si G. Awat si G. Ma'am si Vlogger na si nanay. Ha, nanonood ako sa ano mo eh. Video mo eh. Oh. May ano dyan ha. Oh, may toyo suka ka na. Para may butangan. Ah, ikaw na magluto. Kanang manok. Oh, may oil. Nagkakape ba si nanay? O ano? Yeah. Kape. Ah, mahilig sa kape. Ang gatas. Si... Asan ang ano? Ito ba oh? Sabi ko ibabad yung pantalon niya ba? Ibabad kasi nag putim-putim na. Isa. Nakaigamay grocery. Loy! Loy! Ay, tay. Ang imong tinapay. Oh, kanang pang snacks ba? Ano lang ba? Baka maano lang. Uy, Leo. Ito gulay. Kanang sari, ba ano, pakbet o ampalaya. Shout out ba? Shout out naman. Leo. Mayroon ba umakit sa puno? Ninyog? Ha? Mahirap? Kung daldal mo sa ano, sa vlog, di sa video ko ayaw mo magsalita. Ha? Ha? Galing kayo sa ano? Sa bukid? Galing kayo sa bukid? Sa ano? Ang tawag niyo doon? Sabog. Sa tabok? Ha? Ngayon ayaw mo magsalita. Sa video. Dapat nagre-reply ka sa comment. Mag-reply ba? Oo. Pero siya na nagbo-voice over. Guide. Wow. Monetize na siya. Kailangan pag 10,000 followers. Nakailan na siya? 7,000. Unti na lang. Follow natin. Dali. Bro. Please follow. Ano siya ba? Puro lang siya smile. Puro ka lang katawa. Ano name ng vlog mo? Dali. Leo. Leopards. Ano? Leopards. Mayayain talaga siya. Ganyan po talaga yun siya. Tititigan ka lang. Ganyan. Ano?
Bukas may klase ka ulit na. Exam. Exam week? Pero nakapag-review ka naman na. Paano ang uniform mo bukas? Lahat na po ng uniform. Type B na po. Kana type E. Type B na po. Ibabad dun sa ano ba? Kanang sa sunrocks na violet para hindi humawa yung kulay. Kasi pang colored yan. Yan. Si Ila din mo. Ila. Si, uy! Ang tinapay sa bag, madurog. Ella! Ali, nai-snacks. Naipan. Halika. Ay, ito, isa ba itong pamangkin din? Pamangkin mo din na isa? Ano? Kamukha mo si Leo eh. Hindi. Yeah, hindi. Ang ano mo, ang chicken mo. Naakay chicken. Parang ito. Ang gulay, bukas na pwede naman yung bukas ang gulay. Di mo niya magaba, i-chop mo na lang. Di ba guys, follow natin si Leo Parts, no? Dapat si nanay nagpo-promote, Nay, no? Paano yung vlog mo eh? Marunong ka na pala mag-vlog eh. Kabalo mo na rin mag-vlog eh. Dapat dalawa kayo ni Leo, no? Mag-tandem mo. Ayan ang mga moms na ko. Padalaw lang ako dito kay Chuyans. Accidentally, nakasalubong ko siya sa 7-Eleven. May nabili siya. Dito na ako, Nay. Baka gabihin ako. Ha? Ano? Isa pa? Ganun ba? Yes. Bye, Nak. Nice meet. Mag-ano ha? Review, focus. Hindi na kita masyado abalahin kasi alam ko busy ka na ulit ngayon. Magre-review kasi exam nila. Siya. Bye, Nay. Bye. Bye, Nak.